Uy, panalo. Man, Oh. Warden. Importante ba ang sex sa relasyon? Oo naman. Uy! Gaano ka-importante? Kasi malalaman mo sa isang tao pag ano parang basta kasi parang intimacy yun sa ano sa couple, di ba? Kaya dapat kailangan merong ganun. Parang bonding. Okay. Gaano kadalas dapat, tingin mo? Siguro sa isang linggo dapat merong isa. Paano pag, more than one? Hindi the best. Hindi the best. Swerte yan na. So, yan na. Lalo kung may oras ka ba? Ganon, no? Oo, yun. May Yun oras ang yun. importante. Minsan kasi lalo pag may anak na. Ang hirap eh. Parang laging walang oras. Saka yung Pero hindi lang naman kasi about sex eh, di ba? Parang yung pag nagyakapan kayo, nag-kiss kayo, tapos parang pag yung yakap sa nakahiga, mga ganun. Best na din yun para sa relasyon.